Hi guys, welcome to channel and Tata Moto Vlog. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like, share and subscribe. Salamat po. Hello guys, good morning. Maaga tayo lumabas ngayon para kahit pa paano makabiyahe tayo kahit dalawa lang. Pwede na kahit isa o dalawa. Ito ngayon, nandito tayo ngayon sa may New Manila. Kada-drop lang natin ang pasahero natin. Tapos pwede na rin yun, 150, tama na. Kasi mamaya alas 8, pasok na tayo. Tama na. Pang gasolina o pang ulam, para makalibre man lang tayo pambili ng ulam. At saka pang gasolina rin. Alam mo naman yung guys, sa hirap ng buhay ngayon. Malay mo, makasalubong natin yung isa doon sa mga tauhan ng akap namimigay ng pira. Malay mo, mabahagian man tayo. Malay mo, batsabahan natin yun. Big time tayo ngayon. Diba? Diba guys?